Graduate mula sa University of the Philippines si Norman King noong 2017. Naging inspirasyon ito sa marami at ginamit ng isang brand ng sabon para sa kanilang advertisement. Isa lamang ito sa kaunting pagkakataong itinampok sa media ang mga indigenous people. Pero bakit nga ba naging viral ang patalastas na ito? Ang indigenous peoples o IP ang tawag sa mga unang angkan na nakatira sa isang lugar. Sa kasaysayan ng mundo, ang mga IP ay ilan lamang sa mga grupong api at agrabyado, inaagawan ng lupa, kayamanan at boses. Ngayon, kabilang sila sa minorya o mga nasa laylayan sa sarili nilang bansa. Unti-unting natatakpan ang kanilang kultura at pamamaraan ng pamumuhay ng mga kanluraning pag-iisip. Ang tawag sa pagsasalaysay ng kwento ng isang grupo kasama sa minorya ay representation. Ito ang bumubuo sa konsepto natin kung sino sila. Sa media, limitado ang representasyon ng indigenous peoples. Isang halimbawa si Norman King kung paano nagiging trivial ang representasyong ito. Madalas, ipinapakita sa media ang pagkakaiba ng indigenous people sa mga Pilipinong nasa syudad. Ang tawag sa konsepto na ito ay othering o ang pagtrato sa isang grupo o sektor sa lipunan bilang kakaiba, hindi katanggap-tanggap sa nakasanayan ng marami. Ako si Kakay Tolentino, isang alta dumagat mula sa Sierra Madre Mountain. Sa kasalukuyan, ako ang National Coordinator ng Bai Indigenous Women's Network at isa rin sa National Council of Leaders ng Katribo, Kalipunan ng Katutubong Mamamayan sa Pilipinas. Nung magpapakilala kami na bilang katutubo, ang nakikita naming reaksyon, una, nagbubulungan sa hanay ng estudyante. Maging yung mga professional, makikita mo sa mukha, no? Na hindi kami katanggap-tanggap, na kung saan ito yung naging isang layunin din ng katribo na ipaalam sa maraming mamayang Pilipino na ang mga katutubong mamayan ay bahagi ng populasyong Pilipino. Maraming klase ng othering. Isang halimbawa nito ang pitied other. Ito ang lente na ginagamit ng media tuwing nagfo-focus sila sa katayuan ng buhay ng mga IP. Sa artikulo ng isang news organization, pinapakita nila na binigyan ng tahanan at pag-asa ang mga badyaw nung nirelocate sila sa isang barangay. Kahit maganda ang intensyon ng artikulo, hindi natin pwedeng pabayaan na sinasalamin nito ang tila mababang tingin sa mga IP na kailangan nila ng tulong ng mga edukado upang makaahod sa kahirapan. Ang pinapakita nga kasi, yung kadusta-dusta tayo, no? Para kaawaan at tulungan. Para yung tumutulong, magmukha siyang savior. Pangalawang halimbawa ang cultural other. Ibig sabihin, tinitignan ng IP bilang kakaiba o exotic. Kapag sila ay pinaganda o pinagwapo base sa modern o western standards, nagiging mas kahanga-hanga sila sa mata ng lipunan. Tignan natin ang kwento ni Jeric Sigmaton o Carrot Man at Rita Gaviola o Badyaw Girl. Si Jeric ay may bahay na rito sa Maynila at kasama na sa isang banda habang si Rita ay isa ng modelo at aktres. Sa lagay na ito, nangingibabaw ang transformation na nangyari sa kanilang buhay. Mula sa pagiging iba o exotic, kumomporme na ang kanilang mga buhay sa mainstream. Minamaliit ng lenteng ito ang pagpreserba o paglinang sa sariling kultura o itsura ng mga IP. Pinakilala si Mr. Carrotman dahil sa kutis. Hindi pa siya pinakilala bilang igurot na galing sa mga garden ng mga carrots. Hindi yun eh. Na yun dapat yung pakilala. Na ang mga igurot, ito yung masigasig na nagtatanim ng mga carrots at iba pang mga gulay na siyang ikinabubuhay sa ngayon. Ganon din, si Miss Badyaw. Hindi siya pinakilala na kung bakit si Miss Badyaw ay nasa San Pablo at namamalimos. Hindi pinakita na si Miss Badyaw biktima ng militarization, ng kombinasyon ng military exercises ng US military at ng Philippine Armed Forces. So pinaganda siya, pero kung titignan mo, yung bang taglay-taglay niyang issue na gusto niyang bumalik sa Zamboanga ay nagawa ng media. Hindi. Di ba? Mas lalo na lang inilayo doon sa kagustuhang makabalik doon sa kanilang lugar.
Pangatlo, ipinapakita rin ng mainstream media na ang pagkakaroon ng investors at korporasyon sa mga ancestral lands ay makakatulong sa mga IP upang mabigyan sila ng trabaho at seguridad mula sa mga NPA. Ang pagpapahalaga nila sa kanilang kultura at lupang ninuno ay ginagawang less important matter ng gobyerno dahil mas mahalaga ang ekonomikong pag-unlad. Hindi naman tunay na tulong yung ibibigay nung pupunta at tutulong mismo. Pero yung kadusta-dustang kalagayan ng kawalan ng respeto sa karapatang pantao, hindi naman nagagawa yan eh. At panghuli, ipinapakita ng media na ginagawa naman ng gobyerno ang kanilang trabaho sa pagtulong sa mga IP sa kabila ng mga issue tulad ng land grabbing at militarization. Bukod sa maling representasyon, tinatakpan din ng mga viral o trending na kwento ang iba pang problema tulad ng kakulangan ng eskwelahan. Sa tuwing naiipit sa gyera o militarisasyon ng mga lumad, natitigil ang kanilang pag-aaral. Ang lumad ang tawag sa mga IP sa Mindanao. Kaya naman binuo ang Bakwit School upang maipagpatuloy ng evacuees o mga bakwit ang kanilang edukasyon kahit na sila ay wala na sa formal na paaralan. Doon ko nalaman kung paano sila nakapagtayo ng sarili ng paaralan dahil ayaw na nilang ma-discriminate sila at lokohin ng mga malalaking kumpanya na gustong agawin ang kanilang lupa. Pero sa kabila nun ay nagpatuloy pa rin silang lumaban. Di sila nagpadaig sa mga gustong lumampastangan sa kanila. Bagkus, bumangon sila at pinakita ang diwa ng pagiging malaban. Yung natutunan ko sa paaralan, unang-una, kung paano paunlarin yung agrikultura, sa health, kung paano mag-acupuncture, kung paano yung first aid, yung sanitation, at syempre, natutunan ko rin kung paano pahalagahan at ipreserba yung kultura. Yung pinaka-importante na natutunan ko, ang maging proud na isa kang lumad, isa kang manobo. Tapos, kasi ang tribo mo ay isa itong identidad. Sa puntong ito, paano ba makakatulong ang media sa pagbibigay ng boses sa mga IP? Ang Alter Media at Kilab Multimedia ay ilang halimbawa ng online news organizations na pinagtutuunan ng pansin ang mga kwento at balita na hindi sinasakop ng mainstream media, lalo na ang mga isyong kinakaharap ng marginalized sectors kasama na rito ang mga IP. May mga pelikula ring nagpapakita ng authentic representation ng mga IP tulad ng Tupog Imatoy ni R.B. Barbarona. Hango ito sa totoong buhay kung saan isinapelikula ang pananamantala ng mga militar sa mga lumad ng Talaingod, Davao del Norte. Marapat lamang nabigyan ng akmang representasyon sa media ang ating indigenous peoples. Malaki ang papel ng media upang lumakas ang kanilang panawagan ukol sa problema sa lupa, edukasyon, militarisasyon, kapayapaan at iba pa.